Magandang araw sa inyo mga master. Share ko lang. Meron akong tanggap ngayon na iPad 7. Yan. Wala siyang display. Pero natunog siya. Pagka pinipindot mo yung power tsaka pag sinacharge mo siya. Yung tinesting ko ng LCD, gumana. Share ko lang kung paano ko ginawa yung luma niyang LCD. Paano ko chinek yung ilaw. Itong LCD na to, meron kang makikita ang ilaw. Ay, display pala, sorry. Meron kang makikita ang display dyan. Yan, kung titingnan nyo, merong display. Ayan, yung guhit na yan. Ang problema ngayon, wala siyang ilaw. Wala akong makitang ilaw. I-chinek ko sa bagong LCD, okay naman. Meron na rin ako mga na-encounter nito. Kaya share ko na lang din sa inyo para makatulong din. Lalong-lalo na kasi mahal yung LCD pa, di ba? Yan, ganitong gawin natin. Ganitong ginagawa ko. Itong part na to is ito yung linya sa ilaw. Linya ng ilaw yan. Check nyo mabuti. Ang ginagawa ko, chinecheck ko mabuti yan. Chinecheck ko muna kung basa ba siya. Kung may punit. Ngayon sa part na to, sa issue na to, sa status nito, wala siyang basa. Meron lang akong napansin dito banda na may parang lukot, pero hindi siya hindi siya punit. Ito, iti-testing natin na lang ng bagong ilaw. Tingnan natin kung gagana. At least may idea tayo na ilaw lang talaga yung problema o dyan lang. Kasi sa bagong LCD gumana naman eh. Kaya ito, re-repair na lang natin. Ito ginagawa ko. Natanggal ko muna to. Dito ko inuumpisahang i-check. Yan sa may part na yan. Ayan, tanggalin natin. Wala siyang basa, malinis. Itong tanggap mo ngayon malinis. Yung iba kasi dyan, green. Yan, walang marka. Walang korosyon. Kumbaga, wala yung parang green na kalawang na kumakain ng tanso, copper. Ngayon, ito naman yung bago nating pamalit. Kumbaga, pan-testing lang baga. Ito yung testing natin, kung gagana ba talaga siya. Pwede kasing dun sa main, dun sa may parang board, pwede rin dyan sa may flex na yan, na linya, papunta dun sa ilalim. Yung mga na-encounter ko kasi, yung flex na yan, papunta sa ilalim at hindi yung pinaka-connector dun sa may board. Tanggalin natin tapos testing natin dun sa kabila. Tinesting ko dun sa kabila. Yan, mild reheat lang. Mild reheat lang ginawa ko dito. 220 lang yung gamit kong init. 220 to 250, depende sa'yo kung anong gamit nyo, master, kung saan kayo komportable. Yan, fast forward natin.
Ayan, testing na natin. Tingnan natin kung iilaw tong part na to. Pag umilaw, putol yung linya ng flex sa ilalim. At buo naman yung board sa LCD. Pansinin nyo dito sa part na to. Sa may puting bahagi ng LCD. Yan, may ilaw. Ayan, may ilaw siya. Pansinin nyo, itong part na to. Ayan, pipindutin ko yung power. Mawawala. Tapos si ilaw, ayan o. May ilaw. Kaya pa to i-repair. Bali, tatanggalin lang natin yung bakal na to. Ito buo to. Itong board na to. Ito lang sira. Ayan. Malamang dito sa ilalim nito. Ito. Pa-L kasi ito eh. Yung linya niya. Ganon. Tapos pa-L. Panoorin nyo na lang. Kayo na lang din bahalang dumiskarte. Paano nyo diskarte. Tapos share na rin. Para naman makakuha din tayo ng ideya sa iba pa. Meron kasi iba magaling din dumiskarte kung paano nila tatanggalin yan. Itong bakal na to, wala to, ano lang to, adhesive lang yan, nakalagay sa ilalim. Pero yung sumunod na bakal, yan yung solid, talaga dugtong. Kailangan mo siya i-grinder or kayong bahala kung anong diskarte nyo dun. Kung may mga tanong kayo, pa-comment na lang din. Tapos kung may ideya kayo mga master, mas maganda, pa-comment na lang din para makuha na natin ng makuha natin yung tips. Baka may mas maganda kayong naiisip kung paano tanggalin yan, paano i-repair. Yan, panoorin nyo na lang mga master. Hindi ko na lang siya i-forward para makita nyo talaga. Kasi may mga mali din dyan para maitama din natin. Sumobra kasi ako sa cutting dyan eh. Ang konti kaya medyo nadoble yung trabaho ko.
Ito na yung sinasabi ko mga master. Ito, nakat to. Ito na yung sinasabi kong sumubra. Ayan. Ito yung putol. Yan. Na ano siya ng konti. Nadamay siya ng konti. Kailangan natin i-repair pati sa kabila. Nadamay din ng konti. Pero ayos lang. Ay sa kabila ayos lang. Dito lang na part ulit. Ayan. Ito. Kailangan natin ikat yan. Kasi magja-jumper pa tayo eh. Ano, sumubra na ako. Andahan lang kasi may glass na yan eh. Yung kasunod niyan glass na. Ito. Glass na to kasunod saka. Kaya dandahan lang.
Ayan mga master, okay na siya. Maraming salamat. Pa-subscribe na rin ng channel ko. Tapos pa-like. Okay lang din pa-share. Salamat. Mabuhay kayong lahat mga master.